So yun mga lot, meron tayo dito Nmax version 1, no? Hindi ko na pinakita yung ano, pero papakita natin sa inyo. Hindi ko na pinakita yung pagpintura, no? Papakita ko sa inyo na bubuin na texture X Hologram. So yun. I think I'm in love, say it way too often. I can't play these games, think I'm switching up the offense. See me in LA, I'll be moving cautious. I can feel no pain, rolling up, I'm so exhausted. I'll be so exhausted. A few moments later. June. So yun mga lot, nakakabit na yung texture block natin na with hologram block, no? So ngayon, ipapakita natin sa inyo yung texture block. Napakalupit. So yun ngayon, kayo na umusga. Ryan Little. Bansi daw siya dun. Magpatibay daw siya. June. Sayang mga lot, di natin na-video nyo makintab. Magpatibay na lot. So yun mga lot, nakita nyo na yung texture block natin na with hologram block, no? So yun, ayaw magpa-interview ng may-ari kasi naiiya, no? Actually, pag ilang papugan niya na sa akin to, no? So yun, kita-kita ulit tayo sa susunod na episode natin. I think I'm in love, say it way too often. I can't play these